Hello everybody! Yan, good afternoon. Magandang araw sa lahat. Dito tayo ngayon sa may Capital Park or Khalifa Street. Sa may Takore. Ayun, dito tayo magkakainan. Maglo-lunch para maiba naman. Kasi medyo maalikabok yung mata ko. Medyo maalikabok yung weather, yung hangin. Medyo ma-sunstorm siya. Mas delikado yung lalamunan natin dito. Maalikabok ang hangin. So ayan, kararating lang namin dito sa may park. Inaantay natin yung mga kasama natin. So ayusin nila yung golden table namin. Wow, Mon Maricel! Golden table. Yan ang golden table ng diba? Special. That's a special table. Ayan. Pinagkilo-kilo yung matunan. Paliwanag lang po. Oo. Sa barangay kayo magpaliwanag. Uy. Dito yung Electra Street. Ay, Electra Street tuloy. Khalifa Street. Kaya naman yung Takore. Kaya tinawag na Takore Park. Ayan. Yung may entrance dyan banda. Ayan. Kaya nga sana gituin na lang siya. Malapit ng behind ng Jollibee Day to Day at saka yung Lulu Express. May Hamdan. Ayan. Ito mga puno ng dates. Dates. Pansit. Wala naman pansit. Sitaw. Ay, wag nyo ipainit yung igado. Igado. Yan lang naman ang pagkain natin. Simple lang. Normal lang. Naiba lang naman yung location natin. Naman is life. Oh, ganyan talaga pagkainan na nawawala na sa Ay, lay. Atak na agad pagka mapagkain. Pakainin nyo daw yung mga bisita. Mga langaw. Pakiwan yung AC please. Pakipatay ka mo. Pakipatay yung AC. Electric pa na pinapampatay Kaya pa. Naman ang Yan. Oh. Mag-asawa para kami mga patay ko ng baboy. Excuse me. Ngayon mo lang na-realize. Baboy ang inuna namin. Ngayon mo lang na-realize. Guys, kain po tayo. Masarap pa yung ulam. Birthday. Oo, Maasim. Parang maasim yung Yes po! Napulang ako ng musikat ay may kapata nagpakada. Nagpakada nga. Papanakay. Di ba din ba gani Pastor? Awan, hindi lang nga naka-di-off kasi tawag ng trabaho. Daupat po na. Kayo naman ngayon magligpit ha. lahat naman tayo Salamat sa pagluto bunso. Pasensya na. Ako muna magbubuhat. Oh, ikaw muna. Masama pakiramdam ko. Sabi ganon. I'm not feeling well. Sasakyan maganda. Naging bagalaw unay apo amin nga oras amin panawen naputno ka kanayon nga agayat amin asin ket diag patengga naging baka